Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay may ipapakita po sa inyong recipe si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong recipe ngayon? Ang lulutuin po natin sa araw na to ay spicy pusit with spinach. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong pusit na hiniwa ko po siya ng pabilog, spinach, bawang, red bell pepper, luya, siling labuyo, sibuyas na puti or kahit anong sibuyas, tanglad. Gagamit po tayo ng kunting asukal, itong chili sauce, durog na paminta, asin, oyster sauce, at saka cooking oil. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po ay simulan na po natin yung ating pagluluto. So, unang-una po ay ilagay po muna natin itong ating nahiwa na pusit dito sa ating kawali. So, bali, papalabasin po muna natin yung kanyang tubig. So, gusto natin yung medyo matanggal po yung kanyang tubig at the same time para po medyo lumambot po siya ng konti. So, yan. Hahayaan lang po muna natin yan na lalabas yung kanyang sabaw or yung tubig. Ayan po, nakikita nyo na lumalabas po ng kusa yung kanyang tubig. Yung iba kasi nilalagyan pa nila ng tubig, hindi na po kailangan dahil yung pusit po ay magtutubig po talaga yan. So, hindi po natin to masyadong lulutuin dahil yung pusit po, pagka ma-overcook po natin ay lalo po siyang titigas. So, yung tamang pagkaluto lang po. Yan, medyo kulang pa po ng konti. Lulutuin pa po natin siya ng konti. Ngayon po ay pwede na po natin siyang hanguin muna. So yan, itabi lang po muna natin to dahil simulan na po nating magisa ng ating iba pang mga ricados o yung ating mga ibang sangkap. Ngayon po ay magpapainit po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Tapos simulan na po nating igisa itong ating bawang.
Isunod ko na po itong ating luya. Pati na rin po itong ating yung stock ng tanglad na hiniwa ko po ng maliliit or maninipis. Ngayon ay sunod ko na po itong ating sibuyas. Ngayon naman po ay ilagay na po natin yung ating napakuluan kanina na pusit. Ayan, haluin lang po natin. Ngayon, pwede ko na rin pong isabay itong ating sili. Or kung ayaw nyo naman po ng maanghang, pwedeng hindi na rin po kayo maglagay. So, nasa sa inyo po yan kung gusto nyo po ng maanghang. Ngayon po ay pwede na po nating timplahan itong oyster sauce. Mga 1 kutsara siguro. Yan. Tapos lalagyan po natin siya ng pampalasa kahit anong seasoning po na gusto nyo. Tapos lalagyan din po natin ng konting asukal para mabalance po yung kanyang lasa. Ngayon, pwede po natin siyang lagyan ng konting tubig. Mga ganyan kadami lang. Huwag po masyadong marami. Ngayon, lagyan po natin siya ng konting paminta. Tapos konting asin.
So, kayo na po yung mag-a-adjust ng kanyang lasa. Haluin lang po natin ng mabuti para magpantay-pantay po yung kanyang lasa. Ngayon naman, pwede na po natin siyang lagyan itong ating chili sauce. So, hindi ko po siya masyadong damihan dahil ayaw ko po ng masyadong maanghang. So, nasa sa inyo po yan kung gusto nyo po ng sobrang anghang. So, kayo na po yung bahalang mag-adjust. Ngayon, isunod na po natin itong ating red bell pepper. Ayan, so last pong ilagay natin itong ating spinach. Hindi ko na lang po siya nilagay lahat dahil hindi po kasya yata sa ating kawali. Yan, dahan-dahan lang po nating haluin. Ayan na po, luto na po itong ating spicy pusit na may spinach. Yan, hahanguin lang po natin para ma-serve na po natin. Ito na po ang ating finished product ng
spicy pusit with spinach na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay itry nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!